And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Handa kong i-give up ang lahat para sa kanya. Pero ayaw niyang maging kami habang buhay. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang JV. Isa akong OFW sa Dubai. At ito, ang aking secret file. Year 2017, nang mapadpad ako abroad. At syempre gaya ng dahilan ng iba nating mga kababayan. Nag-abroad ako dahil sa pera. Maayos naman ang lahat eh. 4 na taon. Nakikita ko talaga na ito na ang breakthrough ko. Hanggang sa meron akong nakilalang isang babae. Isa rin siyang miyembro ng community namin dito sa Dubai. Itago natin siya sa pangalang MK. Matagal ko nang nakikita si MK dahil parehas kami ng community at magkasama pa kami sa grupo. Hati ang set ng mga babae at lalaki sa group namin. Pero hindi yon naging hadlang para makita ko siya at makausap ko siya tuwing meron kaming gathering. Una ko pa lang siyang nasilayan, naging interesado na ako sa kanya. Ang ganda-ganda niya. Mukhang makulit at mabait. Matagal ko rin in-stalk ang Facebook niya. Dahil nga, wala akong lakas ng loob na mag-friend request sa kanya. Kahit nasa iisang grupo lang kami. Dumaan ang taon na ganun lang ang ginagawa ko. Lagi ko lang siyang tinitingnan sa Facebook at kung meron man kaming group gathering, tititigan ko lang siya. Hanggang sa year 2021. Nagkaroon ng sports fest ang community namin. At bilang presentation, meron kaming cheer dance. Maraming plano para sa event na yun. Pero hindi ko alam kung sino-sino ang mga kasali para magawa yung cheer dance na yun. Halos patapos na ang unang practice namin nang may dumating na isa pang participant. Si MK. Sabi ko sa kanya, sobrang late ka. Pwede ka na mag-closing prayer. Siyempre, biro ko lang yon. Pero alam mo, DJ Rocky, sobra akong na-surprise kasi kasama siya. Kaya nagkaroon ako ng panibagong dahilan kung bakit gusto kong makasama sa cheer dance. Dahil alam ko ay mapapalapit ako sa kanya. Natapos ang cheer dance at naglakas loob na rin akong mag-request na i-add ko siya sa FB. In-accept naman niya. At doon na kami nagkaroon ng communication privately.
Yep. In private, DJ Rocky. Kasi bawal magkaroon ng private conversation ang mga miyembro sa opposite sex. Lumipas ang ilang buwan sa lagi naming pagchat, ay humantong na kami sa puntong nahuhulog na kami sa isa't isa. Well, matagal ko na siyang gustong-gusto. Hindi ko lang talaga lubos maisip na meron din pala siyang kakaibang nararamdaman para sa akin. November 12, 2021 ng gabi. Inisip ko na tanungin siya. Nagplano akong aminin sa kanya na hindi ko lang siya gustong-gusto, kundi mahal ko na siya. Kinabukasan, November 13, nag-good morning ako sa kanya. Usual start of our daily conversation. Marami akong sinabi sa kanya na normal lang naman ang pag-uusap namin. Kaya lang hindi ko pa makuha ang lakas ng loob para sabihin sa kanya ang nararamdaman ko. Hanggang sa dumating na nga ang tamang pagkakataon. At sinabi ko na meron akong nararamdaman sa kanya. Yung kaba ko that time, kakaiba. And then, sinabi naman niya sa akin na nararamdaman niya na meron nga akong special pagtingin sa kanya. At umamin na rin siya sa akin na meron din siyang special na nararamdaman para sa akin. Nagkaaminan kami, DJ Rocky. Ang saya ko, no? Kaya nung gabi ay nagkita kami sa isang park malapit sa tinitirhan namin. At nung araw na yon, November 13, ay naging opisyal kami. Naging masaya ang relasyon namin. Kilig kong kilig. Saya kong saya. May onting away, pero konti lang. Yung nipagluto ko lang siya ng paborito niyang chicken skin, chicken Alfredo. Talagang tanggal ang inis niya sa akin. Masasabi ko talagang siya ang dream girl ko. Minsan nga nag-book kami ng room sa isang lugar na malayo sa lugar namin. Bagong taon yun. At bago nga kami makarating doon sa lugar, binagyo at binaha pa kami. First time kong gawin, nabuhatin siya sa likod ko habang itinatawid namin ang baha. Grabe yung experience namin na yun, pero yun ang isa sa mga pinaka-romantic na experience naming dalawa. Maraming challenges ang pinagdaanan namin, pero nananatili kaming matatag sa aming pagmamahalan. Hanggang sa bumalik ako ng Pilipinas para magbakasyon. Challenging ang sitwasyon. Dahil bukod sa magkalayo kami, hindi pa ako basta-basta nakakapag-message o video call sa kanya. Dahil nandun ang asawa ko. Tama ka, DJ Rocky. May asawa na ako. Hindi ko naman itinago sa kanya yun. Alam niya ang lahat sa akin mula pa nung umpisa. Tinanggap niya yun dahil sa pagmamahal niya sa akin. Nung panahon na nasa bakasyon ako, halos gusto niya na rin tapusin ang relasyon namin dahil sa pressure at selos na nararamdaman niya, knowing nakasama ko ang asawa ko. Sa totoo lang, DJ Rocky, halos hindi ko magawang sumiping sa asawa ko dahil bawat araw, si MK ang nasa isip ko. Kaya gumagawa ako ng paraan na patago para magkaroon kami ng communication ni MK. Kahit kasama ko ang asawa ko. Hanggang sa natapos na nga ang bakasyon ko at nakabalik na ako sa Dubai. Ramdam ko ang pagiging cold niya sa akin. Lumipas ang mga araw, unti-unti, nagiging maayos naman. At unti-unting naibabalik naman sa dating relasyon namin. Hanggang ngayon, DJ Rocky, kami pa rin.
May mga bagay pa rin akong pinagseselosan sa kanya, tulad ng best friend niya na naghihintay sa kanya at sa katrabaho niya na feeling ko nagpapa-impress sa kanya. Masaya kami, DJ Rocky. At yung saya na yun, hindi matutumbasan ng iba. At sa totoo lang, kung wala lang akong pamilya, masasabi kong siya na ang babaeng pakakasalan ko. Lagi kong sinasabi sa kanya na huwag siyang bumitaw. Kung hindi man sa ngayon ang pagmamahala namin, naniniwala ako na bibigyan kami ng pagkakataon ng tadhana na maging legal sa tamang panahon. Sobrang mahal ko siya. Wala akong araw na walang araw na hindi ako nangarap na dumating yung panahon na maging maayos ang lahat para sa amin. At pag dumating yung araw na yun, kahit paugod na kami o ugod-ugod na kami, tatanungin ko pa rin siya. Napakasalan niya ako. Pero sa ngayon, kailangan kong makontento sa kung ano lang yung pwede sa amin. Kahit handa kong isuko ang lahat para sa kanya, mas gugustuhin niya pa rin na maghintay sa tamang panahon para sa amin. Kaya para sa asawa ko, malaki ang pagkakamali ko at kasalanan ko. Alam kong walang kapatawaran ang nagawa kong to. Pero alam mo naman, nung una pa lang, kung anong status natin. Hindi ko naman tatalikuran ang responsibilidad ko sa inyong pamilya ko. At para naman sa'yo, MK, mahal na mahal kita. Sa'yo ko lang naramdaman ang tunay na saya. Hindi ko na pinipigilan ang nararamdaman ko kasi kagaya nga ng sinasabi ko sa'yo, nagpapakatotoo ako sa nararamdaman ko. Kaya kong talikuran ng lahat. Makasama ka lang habang buhay. At kahit maraming challenges at itinatago natin ang relasyon natin, masaya na ako na meron akong ikaw. Kaya sana ibigay na ng tadhana ang tamang oras para sa ating dalawa. At sa'yo, DJ Rocky, salamat sa programa mo. Isa sa dahilan o mga dahilan kung bakit ko naisulat to, dahil ayokong malimutan itong masayang parte ng buhay ko. At hanggang pagtanda, gusto kong balikan ng istorya kung saan naging totoo ako sa nararamdaman ko. At ito, ang pinakamasayang parte ng buhay ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si JV. At ito, ang aking secret file.